kung nasaan po ang inyong Harana Queen ngayong araw na ito katatapos ng aking programa kagabi. Kaya medyo matamlay ako. So ako ay mag-a-unwind muna. Kaya ipapakita ko sa inyo kung nasaan ako. Welcome po dito sa Silver Concha Resort Panga. Andito ako ngayon, ang bagong-bagong resort dito sa may boundary ng Basista at Bayambang. Pero Bayambang na po ito. So, bago po itong Silver Concha Resort. Napakagandang resort Panga. Tignan mo, ito hindi pa wala pang luto. So, parang Inadora! Parang ang gandang mag-ano dito, mag-shooting. Pwede nating i-request kay Ma'am Concha na mag-shooting ako dito, di ba? At tignan mo yung Inadora, oh. Pwede, di ba? So, mamaya papakita natin doon yung pool naman. Pagkakataon natin na mamimit po natin personally ang may-ari ng resort na ito. Wow! Imimit ko lang sila saglit Panggahan. Diyan muna kayo. Pero papakita ko sa inyo doon sa loob mamaya. Bye! Oh, ayun, meron pang mga ginagawa ng mga rooms, hindi pa tapos. At ito nga parang nasa 80% or 90% na lang nagagawa dito. Ayan, ganito po yung loob niya. Ito siguro para sa mga mag-stay in na mga Pangga. Pangga gutom na ako kaya kain na tayo. Oh. See, wow, ang ganda. Ang po yung kuryente. Banda rin ako nung may generator tamang nilipul tayo. Wow. Kaya mo lang din plato sa baso. May sa kasi. Ang PULC. Oh, meron silang wave pool doon. May generator sila. Mali walang kuryente, switch lang yung generator dahil nandito tayo. Oh, di ba? Ang bait-bait ni Ma'am Concha. Sige. Mamaya ulit Panggaha dahil nakain muna. Kain muna tayo. At ilang kami plato. Ay, kala nang diyan, magalay. Ready to namin nagdarap ang baso. Bye-bye. Malalagyan yung ina.